Okay, hello guys. Mayong hapon no, manatong tanan. And karon na gyud ang adlaw no sa selebrasyon sa adlaw na tawhan sa atong igsuo no. Si ang asawa sa Inangkol Noli gamit espiritu. Welcome sa tanan. Welcome ma'am. Bisita ninyo, nalamang ko karon. Hindi pa bayayon niya sa atong tawan sa pamilya. Bakong tanan, noon sa nato akong perhatian kay maghatag pa mensahe ang isa sa among amahan sa among pamilya, si Nuli, ang Manolito na inay. Bang, alis ko pang, makatag ko ng mensahe. Darawang igso no mo niyang mga bisita. Mga kauban ni sa ano? Kauban ni sa trabaho, mga maestra ni. Nanti bilin. Hello. Yung anak ko, ang nakaitom. Para sa akong esposa. Mga artista. Pas mong learning ang pamilya sa Bang sawa da. Tapos, trabaho siya, trabaho ko. Klaro, suga sa So, sa tanan, gusto tumod kay among pangalan para sa nakawag ko sa espiritu. Hindi na pagkikitago niya. Ako'y gitago mo, pero hindi na ko pa masulti dahil ito mo masabtan. Nakabuti nga niya, kaya naman ako rin. Bago kada gabi sa ay magahilak ko, kaya kabalo ko, kung 10 ka, height din ang mga bulong. Nirulay mo ko sa sakay. Tanan sa na, nulay ko din. Siyempre, kung reliyoso ka, talagang reliyoso. Pero ang buhat ni Lisa, ang kulong galing sutian. Pero ang buhat patay, ang kulong kung wala ang buhat. Matangin ko. Tama agad. Mabot ang panahon, ginawa mabot ang panahon. Inang manggid ang buhat. Makasabot na siya, hinahinay ko sulti niya. Patay ang kulong kung wala yung buhat. Ang suplada mo, suplada po, akong asawa. Kung suplada po siya, suplado po ko. Inaanang akong kinaya eh. Lain-lain taon, lain-lain taon kinaya, di ba? So, saan ko na ito pagpaubos? Ano ko, sige mo. Bisol, kayo. Kung magpapuutan ka, isok mo man po. Kung magpaubos ka, kung magpaisok ka, ilat man po. So, itagaan ko ang mga gasa sa doha ka anak na ko. So, tila ko, puro pa kakungan na ako. Ano mo siya, ulit sa toro kinagisikansi. Ipog na ako tanan, ngayon ko magpaabot ko sa kapanahonan. Kaya doon ay kapanahonan na sa Biblia. Itagaan ko niya ang negosyo ko. Ako sa trabaho. Gamit at tulog mo, no? Gadongan ko. Imong trabaho mang kabanganti ka. Kung tabang mo po sila ko, mag-escape sa gabi, o sa'yo, ito, alas 12, hindi na kaimi. Babalo magit mo, dini, takot giti ang tao sa una. Ako dalot, tula, sports na, hindi ko ng mga bata. Kaya natawag ko, sunod ko sa disco, on time, ginagaluhan ko sa Ginoo. Pag ako man sa mga bata, tas kung emosyon, kaya kung emosyon na niya. Ang akong gipangayo, gihamang gihatag, hindi ko makabaliban niya. Baka dayang pasal sila. Mga ngamang, sa birthday na ako, 50th anniversary, golden anniversary. Itarpulit ka na ako, namukpan, na kumabati na ng kikapan, galit mga bata sa dalatan, ulit na, datapos na sa kuha, kaya kung kuhan, mag-ikap na si Janjan sa bungot, na kanil silang doon, nasa nag-ilok na sila. Hindi na sa kuha, siya magtanong, grabe, wala na sila. Kung sa'y problema nila sa babae, wala ko, pagkabalo mo na sila sa kuha. Karon, gitawag ko, ikaw dili ko magpatarpulin, kaya ano,
daghang mga jeep mo agi niya itarpulit sa garang patay man. Nga dili ka basa happy birthday dito 50th anniversary. Nga naong na ko dito ilado ra ba kayo? Di ba no? Dili man kumunang magkatahin ta kag kinsa na. Nga dili ba? Uy, matay na si Noli. One time, makapasan sila duha. Katarpulit ta. Tungat ko. Imposible magtungan. Mga ito, nag-50th anniversary. Dili mo rin kinsa ko na din. Ikaduhan akong pasalamat na naanaabot pagkita karon ani na nag-60 na po siya. Laban ng 60, wala siya ang life na life ako ng itong tinabuhay na itong aktivita. Nakita na sa sinsya maintenance na kang ako na tambal mo, pagkalo ko tambal mo karang kita na nadaan, hindi na matulog naman ka anak, matulog ka rin, matulog ka. Pero magkapit na kayo na, malamay yung sa yung maintenance ma'am, kung mag-50, sa maintenance ma'am, marami siya. Yes, sa ako ang tanong ko, matambal dito ang tagaan sa sinsya sa siya. O, muna, pag kumang, yan sa, pwede ka mag-retire ma'am, kung mag-retire ko, simuulian nun po sa'yo. Kung yan, kanya ko asawa, kaya pwede ko mag-retire. Siya man o, siya man ang pano. Kung yan akong asawa, tanda, kuskusan na kuskus, may tubig ako mga bata. Na kung mga bata, kugihan ko mga bata. Kugihan ko mga bata, ito ko wala kami niyo. Kugihan ko na sila. Kugihan ko sila yung pagpag. So inanang na ang bata ko. Sa yung pray, sa kapak ko niya. Ano normal naman na. Sa hindi ko pagmahal. So makahuman na tawag irikaluhan ko. Hindi na ko, kagahan ako na, bago mo sa ulo katagalan. Then, di ba, kailangan hindi tayo pagpiling kita mga paupsanon. Kaya kung mag-stress ka sa kalimutan, mauna, ang kagalaka, maunay makapuhan na to. Kung natin mga pagsalay, masakit, go. Okay, mauna sa, pala pagalihan, kung nakakampong mo ganyan, mauna yung mga walay bili nga ba, bilino na to. Mauna ang puntas, suparanan na malikon ka. Mo po na karon. Kung ako ang isulti daghan ninyo, dahil magsubok na ako kay baka nagta. Ang mga kaagi na ko, hingkat, pagdawag ako sa espiritu, kabalog dito sa history. Hinilagay. Ano, bibiyaan ako ang negosyo, wala na. Tingala mo, sirado. Tanan, akong iskuhan, tanan akong computers na. Ang plano naman sa kong bata yung masjad, eskwela ko. Electronics pang mag-disco me. Itong credit, saan ko pang walang pabalunan ko na. Mag-disco. Pero nakasabot naman ako mga bata. Kapasabot ko ba't akong pinangga ng asawa. Ito po lagi. Karon, nakasabot na siya. Muna, karon. Ay, naman siya pa kayo na yung mga katalaan. Hindi madugaw sa pag-ako kung adon at ito text. Amen. Kaya nagkapag-inubilo ang adong binong patay ang tulong kung walang buhat. Muna, ako na lang, itawag. Sige, itawag. Ihatag ko na ko dito, pero hindi ko din. Kaya nabuhan, kaya na gamit sa Diyos. Kumano lang mira siya. Umot sa mga tao na na yung mga palibutan ng mga butat. So na, sinsilito nung lahat siya, nagpulo na. Gubaybrid siya. Naman, salamat kayo. Tamukod, abi ninyo, wala mo ilabot. Sa journey niya. Abi ninyo. Kaya ano, sa una, sa simbahan, magiging dati yung mga, ano, diba? Apil kung kating-kating niya na dito. Wala, lumang data na rin. Data na. Data siya. Kumot lang. Wala, daganan. Dito na. Dala kami, ditokihan dito. Tanan anak dito. Pulang-pulang, hindi na busy pagit kayo ni. Tamang tabangin ko niya, busy kayo ko. Okay, sila ko na. Sige, tabangin sa kanan. Buhat ni, mabuntakan ni Kati, dubol-dubol. May gani karon na yahay ng mga magistrado ni. Mga tarpulin na lang. Yahay kayo. Isa na, madamay ang bana. Damay ang bana. One time ko, nag-unta ko sa Japan. Di mo sugot? Mga pang-approximated ko sa pampasang desi ko. Alit na sa desi. Ako mga bata. Ayan. Igamit kayo sila. Buka ba? Ayan po siya. Ang kailangan.
kinsa ko sa mga karon. Pamor ako kita ng kataba kaya magtutulog si Kristo ang dami. Magtutulog ang likod. Wala lain nga mga magtutulog kasi ang suludanan. Pundasyon sa mga bata. Pundasyon sa espiritu, pundasyon sa kaluwasan. So magtutulog. Man, tinagat na sa Ginoo. Kung nagawa. Tama? Ma'am, ma'am, ulog yan. Salamat. Max. Okay, anak ni Nole. Imahal na ko ang asawa, imahal ko kamo. Niya, ang mga inyong mga gitudluhan, kay imahal tanan, imahal ko ka sa Diyos. Kung magtudok ka, kita ko sa taong mga buhat. Kung gitudluhan, di ba malipay ta kung nainakuman? Mga pa na ako nagwalit ako, malipay po ko manahin mga maayo. Niya magsakamag ko, malipay po ko maayo. Niya tambagan mo sa itong pagto. Para naanak, ako sila din Ako dali, pagkakapon amin din prayer para hindi lang sama para sa tibok kalibutan. Nya karon akin sila sa Bible. Yun sila katoliko. Mapugi, mga gwapa, oh. Hello, mga bata pa ba, mga labas pa. Pero ang mga tao na espiritual na hadlok sa Diyos, hadlok sa Diyos. Ay, magulaw-ulaw kayo mga kuha ninyo, mga gwapa ninyo. Mga buutan pag yun. Mga nakaroon, mga istorya ninyo na pamubiyang mga mom na po. Tama? Ha? Nang muro ko, kalingkod ko na. So salamat, naghandong ko nga duganan pa. Trabangay lang. May stress ko din sa mga, stress ko na magiging mga kinaya. O ko sa Torah. Sa isa na yung mga kapit na 60 tamang ba yun? Si Mats, kabalo naman ako sa kuwasa una. Dugay mo lang sa simbahan. Asay, tambali sa no? Paano mo lang kasi 18 plus no? Tama? 18 plus 48. 18 plus 48. At 16 na igapon, mawala na igapon. 18 plus. So, o naman, isabihin siya, ano sa tinuluran ni kung mabang, kung iyapon, dyan, balik, ikaw na istorya, salamat kayo, kamo na din kamo po na naminaw, kamo, kapit sa Diyos, kung napit na sa Diyos, makasabot, mabot si Lynn, kung magpapanagod ka noon, na nang sa isinta naman, sa gano'n mga na, ako pa makadata po ko sa iya. Kaya, ano po ng panahon na namingawan po mo sa iya pagka suklagan. O, bitaw, nagsalaran. Pinakitang mamatay ang tao, makilak. Okay guys, magpadayon ta sa itong Simula ng araw mo, mag-isip ka na para hindi lalong tatanda yung itsura at saka yung paglilipod natin sa ating pinaputol to gaya na. So, Okay. Hugas na siya ang tibiti, oh. Ay, naglimpyo na. Murag mapagani. Una-una naglimpyo. Padayon lang di ade ha, kay pagdakan pa tagi puso na niya. Tawag. Basta mag-connect ng microphone. Alright guys. Umagad ni. Yan yung umagad sa birthday celebrant. Happy birthday. May hapon sa tanan. Once again, may hapon sa mga kauban ni Mama. May hapon. Wala na siya, may kong nauman. Human din eh, mahilak man tayo yun. Sa dilim na kayo, naghilak na. Isa, Pilinda kay wala pa gani ang lain man na yung hatag o kwano ka. Tulo ding luha ba? Personal ka yung pagkakwano. Well, anyway, happy birthday ba? And kabalugan may nga,
ginaot nga happy ka sa imong pagsaulong sa imong adlaw nga natawhan karong adlaw. Do wala man si Donna kay kuno siya na Cebu. Pero I believe na fulfilled ka sa imong kinabuhi kay kabalogan ko nga proud ka sa imong mga anak. Takban nga gwapo sa natuloy diri. Sa mga nabot sa imong mga anak ay kabalo ko nga nalipay pud ka sa ilaha. And welcome po dahil sa Panpod. Hinaot nga may enjoy ni mo ang mga 20%. Welcome yung mga apel ko. May hinaot may enjoy ni mo ang 20% discount nga ginahatag sa mga kuan. Di ba ma-avail ba na niya? Ma-avail ba na niya? On selected kuan. Selected items only. Selected goods and purchases. Anyway, mag-ihinaot nga, tagaan ka sa Ginoo, daghan pa nga blessings and especially good health. We always pray for that kay kabalo mo si Mama, kuhan kayo ni siya, grabe ka, workaholic. Kami mga bata, ako nga kuhan, mas lugay siya matulog kaysa sa ako, kaya masige siya tuplok sa iyang laptop. Kaya daghan siya o ginatrabaho. At the age of 16, I'm not comparing kwan ha, pero ang uban ng good kay kung tigulang na usually, kapoy na ihatag ng trabaho sa uban, pero kay mama mag good kay, kapalo na sila tanan na si mama kay sikirag tuplok sa iyang laptop, kay grabe ka ampot, daghan ka siya no, di ko siya patulog kung kuwan, kung hindi siya magtrabaho. Ano siguro yung kuwan? Yang nga, batasan. Ay, katulog-tulog na namin. Siya kay, ano na siya, wala na siya. Basta natigulang siya, ginadyoke ka nila pa siya tiringay. Basta natigulang siya, sige siya, tuplo kong laptop pa, kay ano na siya. Ganato sa kaya siya. So, mo to nga, hinaot tagaan pa ka sa Ginoo, daghan na kusog para matupin siya. Para, ma-enjoy pa niyo ang world, ang gihatag sa Ginoo sa ato. And basta siya, isa pa lang yun ang mga hatag ako, sunod na lang po na kuban. Ring kayo nasa kayo murag, yan ang mo lang to, daghan kayo salamat sa nagtabang para mapatigayan ang 60th birthday celebration ni Mama. Kabalo ko nga, kitang-tanan, part ani nga celebration, and that is why I believe nga, Ginoo nagatagupahan nga magkatigong ta diri karon nga hapon. So, walang to, ang Ginoo na nahibalo sa mga pag-ampo, dahil ni Mama, di na akong ingon, kay taas-taas na. And thank you kayo sa paghatag sa inyong anak. Char! Para magkasal ba tayo nitong kuhan? Nice choice! Ano magukbi? Walang to, daghang salamat. And sa ibang 60, congratulations kasi naging magaling at mabuting ina ka sa mga anak mo. Di ba? May siya nga mama, di siya maya nga maestra, may po siya nga mama. Okay? Kung ginakupad, kay mama ka, may siya nga maestra, may po siya nga mama, may po siya nga ugangan. Walang tumaog. Maraming salamat, ma'am. Sarap na kay Christine. Ma'am Christine, pwede na mamatag yung mensahe diya sa imong minamahal nga pinigana kasi sa salita. Wala ba nagbata oh? Kay mayong hapon sa tanan, no? May hapon, ma'am. Kay thank you kayo kay sa gamay nga celebration na agyud mo sa 60th birthday ni Mama. So, ma'am, na happy ka sa among surprise. Tanan ni ay, kabalo din ko, ma'am. So, naging successful ni tungod sa mga tao nga nagtabang o kamupod naging part sa celebration ni Mama. So, kani si Mama, grabe gini tinuod gini siya. Grabe gini ka workaholic. Ginaanuan ko ni siya nga, ma'am. Dili na magsige ka trabaho kay atong lawas mo lang nga atong kapital. So, ako bilang kaugtas ani always saya ha. Ma'am, pwede lang pahuway na kami na pudra. So,
buhatan sa eskwelahan. Inamin niya siya kaamos ako. So, thank you kayo mo, ginaka-community mo nga, may Panyut sa Ginoo, ginaka-community mo nga, family-oriented. Mga, lakas ito mahatag na ako, mga, wala, kahangin pa man yun karon mang, so, si Kuya lang sa ata ang maghatag sa ako. Or magulang lang sa agad ko. Naman si Sinia, oh. So, mawag na akong thank you kaayo sa kanantanan ni Papa. Dili ni maging unsa mi karon kung wala mo ni Papa. I know grabe mong sacrifice sa mua. Simula na elementary ni hantod na high school. Loan 3, loan dito. Nagiging loan doon si Mama until now. Mo na So, mungkin akong ginatamdan always na miskwela ko tarong kay kabalo ko nga grabe ang loan ni Mama tungod sa mga pag-eskwela ni Kuya. So, every mga unique tuition sa iya dati duwa sa ni Papa. Ano na sila, maasa sila magkuha. So, pagkasabado, gaupampo mi nga always tuta na ay instrumento sa Ginoo nga ihatag ko sa iya nga magpautang. Para makabayad yung tuition pagka Monday. So, gibuhat yun ni mo ang tanan para lang dili mi maglisod sa akong pag-eskwela. Although nga, nagka-utang-utang ka, until now, sige lang ma'am. Kaluyan mong lagi ito. So, sige lang ma'am, at least makataon man ta sa isa ka daw katulog. So, makamalienta pag-anita. So, although nga nag-ano ta, sige lang, dako na kayong success ni nga imuhang kumbaga imo niya imuhang bunga sa imong mga sakripisyo sa mua. So man na happy ka sa mua gandang sa imuha. Laman ni hatag nga gianuhon nga papel mga imong bira-birahon lagi may hatag anak mo. Sorry lang dito lagi may hatag mo. Hinubin mo lagi may hatag mo. Alam mo, sorry lang yun mo, may hatag ang mga hatag sa mga love lang views mo always. So, naasagan ka pa o taas na kinabuhi. Uban imong pamilya o imong mga co-teacher. So, salamat kayo no, sa pagpangga kay Mama. Sa pamilya ni Papa, grabe ang pag-welcome niyo kay Mama Sari. Alam mo, malayo ang iwang pamilya ni Mama. Pinapawilgin ninyo na siya, love niyo gapon siya. Thank you kayo sa akong mga auntie, akong mga iyaan. Thank you kayo. Basta di ala. Okay. Naging kanubo lang kay Papa. Pero, gituring ninyo siya na ate. Thank you kayo sa akong mga pinsan. Sa akong mga pinsan always. Nagpag-support kayo sa ilahan ng ginasubog si Mama. Thank you kayo sa inyo ha. So, naging success ni tungod sa inyo nga o tungod sa mga co-teacher ni Mama. Thank you kayo sa pagparangga sa akong ginikanan. Walang to, happy birthday, Ma. Oh, dagang salamat. Sunod po ka. Hindi na naman ito ha? Hindi na ako gawin. Isod yung gawin. Hindi na Lusod mo kayo. Sa po kayo di mo mga istorya. Istorya sa amin dito ka. Hatag mo mensahe ba sa state birthday. Tibilin. Ay katawa dai. Katawa mo siya. Dili kay grabe ka suporte ba. Ayan guys na ang mga bisita ng Tibilin. Sige, posito ka sa mga pagkaon. Mga taga-palang presensya, Krishna. Pero nawa, salamat sa pagkaon. Salamat sa mga
anak ng mga pagkaon sa sa bagay. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Sige, dagan tayo. Salamat. So, pwede na ta malingkod o mukaon. Ang atong lechon, pwede na tagtagon. Meaning na asa dito pilong. Kada na kadalina. Kasi may tig-slice ulit. Kasi chop-chop call. Lechon, ikaw? Ano mo? Ikaw lang sa maninga. Mga butan ni ako ang mga kauban ba? Espirituhan no? Salig anak, kaya ako ba galuto. Nya. Oh. Ako anak kayo ko. Kanang kapoy na ka. Oh, ana mo. Tama po na Wala mo ako. ko gikapoy. Paulay lang ba? Pero pahuway sa koy. Ay, sa pahuway nga dayon. No? Relax lang. Adili, ay, kung pahuway, relax. Oh. Like, tapangay ito, alsa sa lechon, babe. 4 ba to? Asa de slice on? Tantara na dira.